Hello guys, ito repair tayo dahil binili ito ni ate na short sa Shein. Malaki naman masyado sa akin. Sa kanya kasi ang short pero ang tops hanging. Pag sa akin okay lang. Kaya kailangan natin, sinuot ko na nga ito kaya kailangan tahian ko dito ng konti. Ang short tinahian ko na sa kagiliran. Ngayon lang nakalimutan sabihin. Tingnan nyo guys. Ayan, natahian na natin. So, dito lang. Pero dapat pala pati dito sa gilid. Tahian ko na din. Para kasi para kasi masyadong total repair na to. Ito, tinahian ko na sa gilid. Ito, didiretso ko na lang mamaya dyan. Tapos ito, natahian ko na. Ayan. Kamay lang at wala ka akong makina. Ayan. Total repair talaga itong short. Kasi sobrang laki. Ngayon, dito na naman tayo magtatahi pa ganyan. Ayan guys. Total repair ng short at mamaya tingnan natin kung okay na ba. Hindi na masyadong malaki.
watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Love you all, guys. God bless.